Good morning, man. Yun. Boy, mo pa ba ay? Yun. Bon, kaya malakaw ta. Malakaw ta. Dali. Dali. Dali na. Dali, gilis. Kaya malakaw ta. Asa nga mula ko? Ay, dali, dali, dali. Dali, dali. Malakaw ta. Dali. Yun. Natadali sa Vertulfo Dental. Kaya ano? Kasi kababad doon. Kiskis ka na. Gagas ka na. Gusto ko dito. Si Doc, yung hali mo. Doc, yung hali mo. Bala ang yung Doc. Kiskis ko na. Ano mo ka-stress ko basic na ito? Sige, ako'y bahala nimo. You're done, sir. Thank you, Doc. May lubak ba doon? Kubot na. Ready na. A few moments later. Sa akin at nahulog na. Anong magagawa? Laging natutulala. Tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di sinasadya. Pinupuno ng saya tuwing kasama ka. Yun. Ginagawa mo. Ginagawa mo. Yun. Ginagawa mo.